Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. Panibagong araw, yes! Panibagong video naman ang share ko sa inyo. For this video guys, sa Yamaha MIUI 125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Ito ay bago lang nangyari, no? Ilang weeks lang ito sa nangyari sa kanyang motor. Siyempre guys, para marinig nyo ang problema ng kanyang makina, lagutok, lagitik, kahit ano pang matunog na yan, ay kailangan i-on natin ang kanyang susi at pakinggan nyo kung saan banda nagagaling ang tunog ng kanyang makina. So, natin ang kanyang motor at start natin. So, tingin nyo guys, saan kaya banda nagagaling ang tunog na yan? Sa kanyang cylinder head, sa kanyang block, piston, or connecting rod? Possible rin sa kanyang camshaft, rocker arm, or kanyang mga cam bearing. So, ang gawin natin guys, ay kailangan baklasin natin ng step by step, no? Ang pisa ng kanyang makina, no? So, unahin natin ang kanyang cylinder head, saka sa kanyang cylinder block. At doon natin isa-isahin kung saan nagagaling ang problema o tunog ng kanyang makina. Bilis ating trabaho, kailangan majikin natin ang kanyang U-box. So, first guys, ang gawin natin is tanggalin natin ang kanyang throttle body, no? So, lahat ng sakit na pwede natin tanggalin sa kanyang throttle body is tanggalin natin. Tulad ng TPS sakit, hose niya sa kanyang gasolina, at syempre yung dalawang mataas na bolt sa kanyang throttle body, no? At syempre bolt din sa kanyang air cleaner. Yung hose clip niya. Yun. So automatic matatanggalan natin siya. At syempre yung throttle cable niya. So tanggalin natin ang kanyang dalawang bolt sa kanyang cap tappet cover, no? Itong tunog nito guys ay bago lang, no, kay Bossing. So pinatakbo natin ng mga ilang weeks lang, no? At tinatsaga lang ito kasi napaka-busy niya. So, tanggalin natin guys, yan po ang itsura ng cap tappet cover, no? Napakalinis pa, no? At hindi masyadong natuyuan ng oil. So, next step is tanggalin natin ang 4 na nut sa kanyang cylinder head, no? So, ang nangyari sa kanyang motor guys, no, ay biglaan lang ang tunog na ito. Noon na is maliit pa daw ito. Habang tumatagal is palaki na napalaki. So, noong pinakinggan ko siya guys, doon ko siya na pag-alaman, ito ay nasa kanyang cylinder head. Possible din sa kanyang cylinder block. Pero maliit lang ang chances sa kanyang cylinder block guys, kasi nga yung cylinder block ni Bossing ay bago pa, no. Almost 2 months pa yan since ito ay nakabit. Ibig sabihin guys, hindi tayo magsusubik sa kanyang cylinder block. Pero mas may guys, baklasin din natin ang kanyang cylinder block para double check na rin guys, no, kung sakaling nagkaroon ng problema ang kanyang piston saka liner. Mas maigi na rin yung double check natin. So next step, luwagan natin ang kanyang timing chain guys, no, sa kanyang camshaft sprocket. Pag matanggal natin yung bolt sa kanyang camshaft sprocket. So kapag tayo nagbabaklas ng cylinder head, no, need na natin siyang i-timing, no. So doon na natin i-timing ang kanyang camshaft sprocket once ma-assemble na natin siya. So yun po, okay naman yung camshaft sprocket, no. Hindi na masyadong natuyuan. Dito lang itong nakaraang overhaul natin ng MIUI is natuyuan talaga. Nagkaroon ng kulay itim. So dalawang stud bolt na mataas na alin, no. Kapag matanggal natin yung 4 na nut sa kanyang stud bolt guys, automatic mabubunot natin ang kanyang cylinder head. Ganun lang po kadali kung paano baklasin ang kanyang cylinder head. Next step is ang kanyang cylinder block guys. Automatic mabubunot na natin yan. So kitang-kita natin sa camera guys, no, napakabago pa talaga ng kanyang cylinder block. At i-double check na rin natin ang kanyang piston guys, no, kung hindi pa ito nagasgasan. O meron mang pag-overheat, no, sign ng pag-overheat. So yun. So ngayon guys, i-check na rin natin ang kanyang cylinder block at saka yung buong liner niya, kung ito ba ay nagkaroon ng gas-gas or mga maraming hairlines, no, para magkaroon din tayo ng idea kung ito ba isa sa mga suspect natin kung bakit nagkaroon siya ng ganong tunog. Yun, no, okay na okay po kanyang liner guys, so yun, bagong-bago pa talaga ng liner. Kita sa kutis ng kanyang block, no, napaka bago pa talaga. At kanyang kutis ng kanyang liner guys is wala tayong makikita kahit ganun kalaking hairlines o gas-gas ng kanyang liner. Ibig sabihin, okay na okay pa ang kanyang block at hindi na tayo magsusubit dyan. So, ngayon is, ang gagawin natin guys is, baklasin natin ang kanyang cylinder head. I-check natin ang kanyang rocker arm, cam bearing, at saka camshaft assembly. Kasi ito yung kadalasang issue ng mga Yamaha MIUI 125, no, nagkaroon ng lagitik
sa kanyang cylinder head. So ito ay na double check ko na guys, no, ang kanyang valve clearance, no. So dinouble check ang kanyang valve clearance, okay naman siya. Gumamit ako ng filler gauge. So ngayon, nung pinandar ko siya, is nandun pa rin yung ingay ng kanyang motor. So ngayon, nag-chat ako ni Bossing na, boss, kailangan natin tanggalin ang yung cylinder head at saka cylinder block kasi nandun talaga ang ingay na galing ang tunog ng inyong makina. Kasi na check ko na yung valve clearance, is still pa rin, nandun pa rin yung tunog. So naging okay si Bossing at naging na-approve sa kanya aking suggestion. Kaya yun, binaklas ko na sa guys. So kapag matanggal natin yung lock ng kanyang camshaft guys, automatic matatanggal natin dalawang pin ng kanyang rocker arm. Kasi yun lang po ang naging stopper ng kanyang rocker arm para mabunot natin yung dalawang pin. So check natin kanyang rocker arm guys, no? Kasi ang rocker arm is bearing type siya. O, yun, bearing type siya yun, no? Ayun, meron na siyang alog, no? Yan, possible is isa din siya sa mga suspetsa or dahilan kung bakit nagkaroon ng ganong tunog. Check natin yung sa isang rocker arm niya guys, no. Usually yung nalabantayan ko guys sa exhaust, yun ang may malaking play na bearing sa kanyang rocker arm. Yung intake naman is may kaliitan lang siya, no. Pero mas may guys, palitan din natin yan guys para wala tayong ibang isuspecha pa. Yun, medyo na-check ko na rin siya, medyo maikli lang yung play ng kanyang bearing ng kanyang roller, no. So yan guys, at tatanggalin naman natin ang kanyang camshaft. So yun, ganun lang kadali kung paano natin bunutin ang kanyang camshaft, no? Kasi meron tayong diskarte dyan. So ngayon guys, i-check din natin ang kanyang camshaft, no? Usually, ang suggestion talaga ng iba kapag ganito, yung kanyang decompression release, no? Yun po ang dahilan kung bakit nagkakaroon siya ng ingay. Yan, yung hinawakan ko guys, no? So sabi ng iba, pwede na siyang i-condemn. So mas maigi is papalitan natin siya ng bago, no? Kasi mapikton dual performance natin yung motor kung tatanggalin pa natin ang kanyang decompression release. At na-check ko na rin yung bearing guys, no? So tinanggal ko na yung bearing ng kanyang isa, yung maliit, yung 6001, yan. So, chinik ko rin ang kanyang play, is meron din siyang maliit na play, guys. Normal naman talaga sa bearing na mayroong maliit na play. Di lang gaano. Pero pag ikutin mo siya, is para siyang rough, no? Yan, no? Parang hindi continuous. So, possible, isa din niya sa suspetsa kung bakit nagkaroon ng ganyan tunog ang kanyang cylinder head. So, yun namang isang bearing ng ating camshaft, ano meron doon ay 6003. Baka may magtanong kung anong bearing size ng ating camshaft na yung malaki, no. Yung maliit naman is 6001. So, ang pinaka-best gawin guys para wala tayong isuspetsa or padudahan is kailangan palitan natin ang dalawang bearing, kanyang camshaft at saka yung dalawang rocker arm. Kasi sa block at saka piston guys, isula tayong suspetsa doon. Kasi nga is okay na okay pa yung liner, yung kinis na piston at saka 2 months pa lang yung block. So, nandito tayo nakafocus sa kanyang cylinder head. So, ang gawin natin guys is bibili tayo ng bago no sa bayan at ipapalit natin ito sa kanyang cylinder head. Okay. So, yan ang bili natin guys. Ayos. The next day. So, ito na yung motor natin guys, no, na binaklas natin yung cylinder head at nagkaroon ng ingay, no, sa kanyang makina. Yamaha Miata 125. So, yun itong karugtong guys ng ating part 1. So, ito yung part 2. I-assemble natin siya. Magsabi na, boss, baka valve clearance lang yan. Ginawa ko na yan guys, no, yung part 1, no. Dinouble check ko ulit yung valve clearance, andun pa rin yung tunog. Kaya nagsuspecha na ako na andun talaga sa kanyang cylinder head. Kasi ito yung kadalasang issue talaga ng M3, kaya nagkaroon ako ng suspect talaga sa kanyang pisa ng kanyang cylinder block. So ito yung bagong rocker arm natin nabili guys. Ito po ay original, so set po siya, no? Wow! Yan po. At ito namang camshaft ay class A lang po ang binili ko kasi medyo may kamahalan din ang original. Importante is malalaman natin kung ito talaga ang problema ng kanyang motor. So bago na rin yung dalawang bearing natin guys, no? Yan po ang kanyang ating kapalit na bearing, no? 6001 yan. Yan yung naunang camshaft niya. At siyempre ito naman yung naunang rocker arm niya. Yan. Mas maigis palitan din natin yung rocker arm niya guys. Kasi mahirap na, no, na pabalik-balik ang ating trabaho. Mas maigis yung dapat natin palitan is dapat natin palitan. For the meantime muna guys is class A lang muna na camshaft, no? Para sure hindi pa tayo makasiguro kung ito talaga ang totally yung sira. Siguro kapag mag-budget na si Bossing kasi nagsuggest din ako sa kanya, class A lang muna kasi medyo kamahalan din ang ating original. Pag ma-confirm na natin at siyempre mabalik na yung tunog na original ng makina, ay doon na tayo magpapalit ng original na camshaft, no? Tama-tama na rin na mayroon na rin budget si Bossing. For the meantime, ito lang muna guys. Yan. Kasi tested na rin itong camshaft na class A, no, na kinabit ko. Ang importante yung dalawang rocker arm natin ay original. So pagkabit ng camshaft assembly guys, no, may diskarte tayo dyan, no? Yung bilog na makikita nyo sa kanyang decompression release, yun po ang unahin nyong ipasok. Kasi kapag kapasok nyo automatic,
papasok na ang ating buong camshaft. So, sa ganyan sitwasyon guys, no, bago ang dalang bearing natin, medyo may kaigpitan ng kaunti yung dulo na bearing, yung 6001. So, kailangan natin siyang paluin para mapasok natin siya. Yun no, pasok na siya guys, napasok na siya ikutin. Kasi guys, bagong bago ang ating dalawang camshaft bearing. Next naman ikabit natin is dalawang rocker arm niya guys, no. Yan po ay naka-Yamaha packing. Wow! Yan po ay sinadjust ko ni bossing guys, no, kasi guys, mas may gina talaga na palitan natin ng dalawang rocker arm. Lagyan natin ng oil, no, ang kanyang bearing at saka yung isang bearing na guys, no, para smooth ang pag ikot-ikot niya sa kanyang cam lube. Yon. Dalawang pin. So, anong paraan yung pag backflash guys? Ganun din ang paraan kung paano nyo ibalik ang dalawang pin na yan. Tapos yung lock ng kanyang cam bearing. Automatic may lock din yan sa dalawang pin. Yan. Ganun lang kasimple ang design ng kanyang cylinder head guys. Yon. So, balik natin ang kanyang lock, no? Sa kanyang alin. So, baka mag-suggest naman or magka-comment na baka sa panggilid lang ng boss. So, ginawa ko na yan guys, no? Tinanggal ko yung panggilid, binaklas ko siya lahat ng panggilid. Nilagay ko pabalik yung kanyang backplate, saka bushing, tapos yung drive face. Pinaandar ko siya, is nandun pa rin yung tunog. Kaya yung sinuggest nyo guys, nagawa ko na rin yan. Kaya ito yung napagdesisyonan kay guys, no? At sinabi ko ni bossing, no? Nasa cylinder head talaga ang dapat ating baklasin saka cylinder block. Para double check na rin yung cylinder block guys. Since malapit din naman sa sitwasyon na binaklas natin ang kanyang head, baklasin din natin ang kanyang block. So isimbol natin ang kanyang cylinder block, lagyan natin ng counting oil para mabilis ang papasok sa ating piston, no? Saka piston ring. So kita nyo mga guys, no? Parang bagong-bago pa talaga ang kanyang cylinder block, no? Parang bagong bili natin sa Yamaha Sintero. Yun, kita nyo naman na ba? Wala pang sign na nagkaroon ng pag-itim. At saka pagdumi, no? Bagong-bago talaga. So, ipasok natin kanyang timing chain. Yun. So, mas maigi guys is itap na natin ang kanyang piston, no? Para hindi tayo mahirapan pa mag-timing mamaya. Next is kanyang tensioner toaster. So, kapag tayo nagtatap overall guys, no, automatic talaga na isupit talaga na itatap natin ang kanyang piston. Yun, dalawang bolt. I-retetaining lang natin ang dalawang bolt guys kasi nung nakaraan is medyo maluwag yan, no? Kaya nagkaroon ng leaking dyan na oil sa kanyang ibabaw na bahagi ng kanyang cylinder block. Next ang kanyang tensioner chain guide sa ibaba. Yun. Next naman is kanyang cylinder head gasket guys, no? Okay. Siyempre, pagkatapos ng cylinder head gasket, siyempre mismo ang kanyang cylinder head assembly, no? Kabit na rin natin. Yung kanyang plate sa kanyang cylinder head guys, no? Next natin ilagay. So yung parang may bilog na yan is nasa right side na bahagi yan guys, no? Yung sa kanyang plate. Apat na nut, tapos dalawang stud bolt na mataas na alin. Yun. So siyempre guys, naulitin ko lang, no? Kung anong tinanggal nyo, nung una nyo tinanggal, yun din ang pinakalas nyo ibalik sa ating makina. So lalo na kapag tayo ay nagtatap overhaul, no? Dapat doon talaga dapat na nating ilagay sa ating isipan guys para na tayo malito at saka mabilis ang ating pagbaklas at pagbalik sa ating mga pisa na tinatanggal sa ating makina kapag tayo ay nagpaplano mag-DIY guys, no? Kasi lahat ng mga videos na upload ko is step by step talaga yan kapag tayo ay nag-dismantle para man lang is dagdag ideya lang kung anong mga tinanggal natin at kinakanabit at sa kung paano natin siya itiniming. Ay siyempre wala natin kalimutan shout out ang lahat ng pa-shout out dyan sa mga solid supporters natin yan. Laging nanonood at laging
nagko-comment sa ibaba, no? Salamat sa inyong lahat. Siyempre, ang ginamit nating filler gauge na numero ay 0.06. Yan po ang original na design sa ating manual, no? Yun. Sa exhaust naman ay 0.23. Pero usually guys, yung intake at saka exhaust is magkapareha lang po ang ginamit kong filler gauge, no? Sa pag-timing ng ating valve clearance. Yun. Ulit lang guys, no? Nagpasalamat din ako sa lahat ng mga silent viewers natin na walang sawang sumuporta at tahimik lang nanonood sa ating mga videos na in-upload. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta guys. Ulitin ko lang guys, no? Lubos na pasalamat sa inyong lahat. Sana ma-reach na natin ang ating minimiti guys, no? At pinapangarap no na makaabot ng 100k YouTube subscribers guys, no? Sa awa ng Diyos yan. Salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Ayos. So next step is ikabit na natin kanyang camshaft guys, no? Sa kanyang camshaft na guys, ulitin ko lang bago natin nag-top up ng nakaraan ng Yamaha Top 5. So meron tayong timing guys, no? Ito yung pinaka-secretong malupit na mabilis natin siyang makuha yung timing. May guhit yan sa ibabaw ng ating cylinder head at saka may butas din yan sa ating camshaft sprocket na saan nakalagay ang guhit nun guys, no? Dapat yung guhit na yan sa dalawang guhit is magka-coincide. Tapos dito naman sa timing is meron siyang arrow guys yan. Ituturo ko, may arrow siya dyan. Tapos may mataas siya na guhit dyan. Medyo kinalawang lang yung flywheel pero makikita nyo dapat naka-coincide yan. At siyempre yung timing natin is naka-coincide. Ang purpose ito guys is para hindi tayo mahirapan paandar at mabilis siyang paandarin kapag matapos natin siyang i-top overhaul. So since tapos na natin guys, no, lahat natin na-install at naibalik na rin natin. Next is ibalik na natin ang kanyang throttle body. Siyempre as usual yung dalawang bolt, yung last tinanggal natin. Balik natin. Yun. Pagkatapos magpit natin yung dalawang bolt guys, siyempre is ibalik na natin ang kanyang TPS socket. Tapos socket ng kanyang FI natin, no. Yun, yung hose natin sa gasolina, ibalik na rin natin, no. Plug and play lang yan, yung click lang nakalock sa kanya. Yan, tusok lang natin yan, pabalik automatic maglalak na yan. Tapos, yung kanyang throttle cable guys, nabalik na rin natin. Yung tinanggal natin na bolt sa gitna ng kanyang throttle body. Yan. Pagkatapos malagyan ng bolt guys, ay siyempre takpan na natin ang kanyang cylinder head, no? Yan, takpan na natin guys. Yon. Di ba? Ganun lang. Kung nakita nyo itong video ito guys, is kayang-kaya na mag-DIY, no? Kasi halos lahat talaga detalyado ang ating pag-baklase sa pag-assemble guys, no? Amazing! At siyempre kung may katanong kayo kahit hindi related sa ginawa natin video or related sa ginawa natin video guys, huwag kayong mahiyang mag-comment sa baba, no? Yun lang. Maraming salamat. At siyempre, automatic sasagot tayo dyan. Kapag kaya lang natin sagutin lahat ng mga problema niya. So, siyempre, kabitan natin kanyang battery. At siyempre, yung head na install na natin lahat. Na-double check na rin natin guys, no? Nakabit na natin lahat. At siyempre, yung muffler para marinig yun na ang tunog ng kanyang makina. Parinig ko muna sa inyo guys, no? Tunog ng makina nang hindi pa natin siya natrabaho. At siyempre, tunog ng makina pagkatapos natin siyang natrabaho. So, ito na guys, pakinggan nyo, no? So yun, no guys, oh, malaki talaga pagbabago, no? Naging successful talaga ang ating pag-troubleshoot sa tunog at ingay ng makina. Diba? Malaki na pinakaiba. So balik din yung tunog ng kanyang makina lang. Yung tunog talaga na original na. Parang brand new. Amazing! Ipa tayo sa kabila guys, no? Ito na natin pakinggan ulit yung makina. Ang kanyang makina. So yun, no, balik na sa original, no, ang inig at saka tunog ng kanyang makina. So, ibig sabihin guys,
ang problema ng kanyang makina at na-confirm natin is nasa kanyang cylinder head talaga, no? So, kapag yung motor ay MIUI 125, may idea na kayo kung ano ang problema ng kanyang motor, kung sakaling maka-experience kayo ng ganitong senaryo at ganun kaingay, no, na parang piston slap, parang lagitik, lagutok, parang connecting rod. Basta yun na yun, guys. Mas maigi step by step nyo para may idea kayo kung anong problema ng motor. Ito pala ay camshaft, no. Yan, hindi ko release yan, guys. Yan po nagbibigay ingay. Yan, tinuro ko sa kamay, guys. Saka yung possible yung cambearing niya. Dalawang cambearing niya. At saka, siyempre, yung kanilang bearing na maliit. At saka dalawang rocker arm. Kung mas maigi, para sure ball, dalawang rocker arm palitan lahat. Para wala nang pagdudahan pa. Camshaft assembly at saka dalawang bearing. Para sure ball talaga pagkatapos ng andar, is babalik ang tunog ng inyong makina. Ayan natin ang kanyang makina at syempre yun lang guys, no, sa araw nito. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at syempre sa laging panood ng aking videos na in-upload. Ride safe. God bless. Goodie guys and welcome to my channel for today's video. Yamaha MIUI 125 ay nagkaroon ng biglang ingay sa kanyang makina. So, kailangan natin pandarin ito ng motor para marinig nyo kung anong ingay ng makina meron siya. Go! Kami na, wala ang daan. Oh no! Gabi, di mo mandang gabi. Ha? Di mo mandang gabi. Di mo mandang. Sa tingin nyo guys, saan kaya nanggagaling ang malaking ingay ng kanyang makina? Kasi magkapareho po ang tunog ng piston slap at saka connecting rod. Siyempre, para ma-confirm natin kung ito ba yung piston slap o connecting rod, kailangan natin baklasin ang kanyang upuan, U-box at battery para matanggal at masimulan natin ang kanyang throttle body. So ngayon sa throttle body guys, para matanggal natin siya ay kailangan natin unang tanggalin ang fuel line ng kanyang throttle body. So itong motor busing guys, no, ay unti-unti daw ang ingay na ito, no. Habang katagalan na ginamit ito ng anak ng may-ari is mas lumalaki ang ingay ng kanyang makina. So bahala sila, baka magkaroon ng malaking gasto na mangyari sa kanilang makina. So ngayon, pina-check up niya ito at mamaya pasilip ko sa inyo ang short clip na ginawa ko kung ano nangyari sa kanyang makina, kung bakit ito nagkaroon ng ganyang ingay. Next, tanggalin natin ang kanyang wire ng kanyang fuel injector guys. No? Kapag matigas, tanggalin ang kanyang sakit ng kanyang fuel injector. Sikwatin nyo lang sa gitna. Yung parang may lock. Saka nyo matatanggal yan ng madali yan. Next, tanggalin natin ang dalawang bolt ng kanyang throttle body. So kapag mga M3 guys, no, isa talaga sa mga issue nito is kapag umabot ng edad niya. Tapos, hindi nyo mini-maintain ang magpapalit ng oil. So, yon, habang tumatagal at nagkaroon ng edad ng ating makina, ay nagkakaroon din ng pag-iksi ng oil level sa ating mga makina. Kaya, panatilihin talaga na magpalit ng mga 1,000 to 1,500 km sa ating makina. So, next, tanggalin natin ang bolt sa kanyang throttle body na nagsisilbing angklahan ng ating dalawang throttle cable. Ang panghuling tatanggalin natin guys ay ang kanyang TPS para mabunot natin ang kanyang buong throttle body. So, dito guys, no, pasilip ko sa inyo ang short clip na ginawa natin nung unang konsulta ni Bossing sa kanyang motor sa ating shop. So, ito na guys, ang nangyari sa kanyang makina sa una naming tagpo. So, ayun, pinandar ko ng motor. Ayun, tunog niya na, ang lalabas, no. Grabe lagitik, palampag. Parang masisira na ang buong makina. Ngayon guys, upon checking, una ko talagang ginawa ay i-check ang kanyang oil, no? Ano nga? Dito sa part nito, na-discoveryan ko na
Grabe, ubos talaga ang langis ng kanyang makina. Buti na lang itong motor ay nakatakbo pa na pupunta sa ating shop para malagyan ng oil ang kanyang makina at para may salba pa ito na hindi magkaroon ng pag-knocking sa kanyang makina. Pero sa part nito guys, medyo mahirap na talaga na may balik ang tunog ng kanyang makina kahit mawalagyan pa natin ito ng 1 litrong oil. Kasi nagkaroon na ito ng tunog piston slap sa kanyang makina. So, dito na guys, no? Tanggalin natin ang kanyang drain plug para magkaalaman na kung meron pa ba bang natirang oil sa kanyang makina o wala na. Usually, kapag mga ganito guys, no? Kapag wala talagang halos oil sa kanyang makina is magkaroon tayo ng pag-knocking o pag-stack up sa kanyang makina. Biglang hinto at ayaw ng makickstart. Buti na lang sa case scenario kay Busing ay syempre, hindi pa nag-stack up ang kanyang makina guys. At hindi pa tayo mahirapan pang i-pull out ang kanyang piston. Tulad ng mga nakarang video natin na ginawa sa mga M3, no? Naubos talaga ang langis at grabing kayod sa kanyang block. Kailangan pa natin pukpukin ng kahoy para matanggal yung block. Pero sa sitwasyon ni Bossing ay umaandar pa, no? Ibig sabihin goods pa ang kanyang piston pin at hindi pa ito nag-stack up. So yun nga, dito na nga sa part nito, nasisilip na natin ang sitwasyon ng kanyang makina na walang katulo-tulo kahit isang kutsara lang na oil. So ito na nga guys, let's see. So yun. Grabe ang El Nino sa kanyang makina. Tagtayo na talaga sa panahon ng kanyang makina. So ito yung pinaka worst case scenario guys, no? At pinaka masakit na ating malalaman sa ating makina. So ngayon guys, let's go back. Tanggalin natin ang kanyang throttle body. So next, ang kanyang TPS. Yun. So nabunot na natin ang kanyang throttle body at hindi natin itong linisin guys, no? Kasi napakaitim po, yun, no? Nabungangan ng kanyang throttle body. So next is tanggalin natin ang dalawang bolt sa kanyang cover ng kanyang cylinder head. Gamit ang ating L-wrench na 10mm. So dapat no, advice ko sa inyo, lalo na sa mga M3 users, lalo na sa mga nakapanood sa video ito guys, panatilihin yung magpalit ng oil at least mga 1,000 km. Kasi napaka-importante po na magpapalit tayo ng oil, lalo na ang ating mga makina is nagkakaedad na. Huwag kayo magkumpensa or balawalain ang ganitong problema kasi kadalasan sa mga M3 ito talaga ang mga issue, no. Kapag natuyo ng langis is magkaroon talaga siya ng ingay. Maraming mapiktuhan guys, pati cams, rocker arms, block at saka piston. Mapakamot ka talaga sa ulo. So kita naman sa takip ng kanyang tapit, napakakulay itim, parang pusit. So ngayon guys, tanggalin natin ang kanyang bolt muna. So, dapat i-check nyo yung tinuturo ko guys. Yan po ang kanyang timing mark. May guhit yan. Dapat nakakoincide dyan sa likod. At the same time, i-check nyo ang magneto. Doon makita nyo na mayroong letter H na nakatapat sa arrow na iyon. So, kapag nakatapat sa arrow na iyon, at the same time, yung guhit dyan sa ating camshaft sprocket, yan po ang kanyang timing mark. Napaka-importante po na malaman ito, lalo na sa mga nag-DIY. Para in case na ibalik nyo ang makina at i-assemble yung camshaft sprocket, hindi kayo mahirapan. Kasi kapag hindi mugma yung timing, asahan nyo guys, mahirapan talagang paano rin ang inyong motor. So napaka-importante po talaga sa nakaplano magbaklas, mag-DIY, na i-check ang timing mark ng inyong camshaft sprocket at the same time yung magneto. So yun, naluwagan na natin ang bolt sa kanyang camshaft sprocket guys. So kapag maluwagan na natin yan, ang next naman natin gawin ay syempre luwagan ang 4 na nut sa kanyang cylinder head. Luwagan natin lahat ng dapat luwagan. Maaari tanggalin na rin natin ang 4 na nut ng kanyang cylinder head. At syempre kung ikaw bago sa channel, huwag kalimutan mag-like at subscribe. Kung sa tingin mong video itong ginawa ko ay malaking tulong sa pagsasayos at pagresilba sa inyong motorsiklo. Maraming salamat. Nung tinanong ko ang owner ng motor nito guys kung kailan siya nagpalit ng oil, sad to say, hindi niya na po maalala. Kasi nga itong motor ito ay hindi lang siyang gumagamit, pati parents niya gumagamit na rin. Kaya dahil sa sobrang busy na rin at hindi na malala kung ano ang last na nagpalit siya ng oil, kaya nakalimutan na talagang mag-change oil. Ang nangyari is change oil. So ngayon guys, naluwagan na natin yung 4 na nut. Pag maluwagan ng 4 na nut, tapos maluwagan natin ang bolt ng ating camshaft sprocket, kailangan natin iangat ang ating tensioner tosser pa-clockwise. So, ito yung natutulak sa ating timing chain guys para maiwasan natin magkaroon ng ingay at para ma-pull out natin ang kanyang camshaft sprocket, kailangan natin iangat ang ating tensioner tosser. Ayun, di ba?
gumagalaw na ang ating cam sprocket. Siya po ang nagtutulak at ang natili na ma-maintain ang higpit ng ating timing chain. So, isa yan din sa mga issue nyo guys, no? Nag-iingay yan bigla ang ating toaster kapag bilang natin, nasisira yung spring ng kanyang sa loob ng kanyang toaster. So, ngayon tanggalin natin yung 4 na nut. Hindi pa natin ito natanggal guys, no? Nalawagan natin ito kanina. Tapos, next is dalawang mataas na Allen bolt sa loob ng ating cylinder head. So, nakita nyo naman guys, no, kung gaano kalinis ang kanyang cylinder head. Yan din ang hitsura ng motor na hindi nag-change oil guys. Yan ang magiging hitsura pala ng inyong makina kapag hindi kayo nagpapalit ng oil. So, nangyari yan kapag umiinit ang ating makina, tapos maliit na lang ang pundo ng ating oil sa ating makina, ay ito ay dumidikit sa ating mga pisa sa ating makina. At magiging kulay itim yan o nasusunog. So, ito say, nababawasan ang ating pundo o oil level sa ating makina kapag matagal kayong magpapalit, no? Kaya napanatiligin talaga guys na magpapalit. Napakamura lang po ng oil, nasa mga 250 plus lang kumpara kung tayo ay magpapalit ng black set is nasa mga 228 or 3 plus kung ito ay genuine. Kung mga class A naman is nasa mga 2 plus lang guys, no? Itong nabili ko is nasa mga 2 lang ata yung black na ito, pero ito ay isang replacement lang. So tanggalin natin ang kanyang cylinder head para magkaalaman na ang sitwasyon ng kanyang combustion, block, at saka piston. So, itong combustion chamber guys, i-check mo natin yan. So, dalawang method ang ating gagawin dyan. Yung paglagay ng gasolina sa kanyang intake at paglagay ng gasolina sa kanyang combustion. So, kitang-kita nyo naman guys, no? Grabe na talaga ang dumi sa kanyang spark plug. Oh. Nangingitim na ang kanyang spark plug. Oh, no! Parang mabalot na ng carbon. So, lagyan natin ito ng gasolina mamaya para makita natin kung saan nagkaroon ng singaw sa dalawang balbula na iyan. So, tanggalin natin ang kanyang tensioner chain guide at ating yung block. Tanggalin na rin natin. So, ito na yung pinaka moment of truth. So, yun ang kanyang piston guys. Klarong-klaro. Grabe, halos buong piston kinayod na. Yun, no? Kailangan ipulot natin mamaya guys, no? Para makita natin ng malapitan. Yun, no? Grabing hairlines na yan. Yan pa lang guys, alam na natin kung ano ang naging dahilan. Yun ay dahil walang oil na lubricate sa kanya. Pati rin block sa liner, grabing gasgas, kinayod na rin. Itsura pala, alam na natin. Wala lang chance na ibalik na ito. Yo, shout out pala sa ating napaka-solid na customer yun. Salamat boss sa tiwala sa pagbisita sa ating hunting shop. So, yung block na yan guys, walang chance na yan. No? At wala ding rebore sa ating mga M3. Kailangan natin magpalit ng buong block set. So, time na ito guys, kailangan natin i-check ang ating compression. First method, maglalagay tayo ng gasolina sa kanyang intake manifold. Tayo natin silipin kung mayroon man tagas. Kasi walang minor din itong motor na ito. No? Hirap din siya paanda rin. Tulad ng naunang part sa ating video. Check natin. Yung intake, walang moisture guys. No? Ito yung exhaust. Check natin. Yun. Basang-basang ang exhaust guys. Klarong-klaro yun. No? Klarong-klarong singaw. Pati yung intake niya guys. Nagkakaroon din ng moisture yun. No? Unti-unting lumalabas yung gasolina. So, minto sa itong dalawang to ang nagpapahirap kung bakit hard starting ang kanyang makina. So, second method, maglalagay natin ng gasolina sa kanyang combustion. Bugahan natin ang ng hangin sa kanyang intake at saka exhaust gamit ang ating air duster o ating compressor. So, check natin kung magkaroon ba ng bubbles. Ayun, may bubbles nga guys. Klarong-klaro ang kanyang singaw. So, sa intake. Wala no. Parehas din. Puro mga singaw. So, advice guys na dapat natin siyang i-bulb lap o i-grind. Magkapalit din ng dalawang bulb cell at the same time, i-bulb lap natin ang dalawang yan. At i-check din natin ang ating final result para makumpara natin ang kanyang cylinder head nung hindi pa natin siya ginrind at pagkatapos natin siyang mag-grind. So, ito yung liner niya guys. Since wala namang rebore sa ating chrome, palit bagong black yan. Tapos ito naman yung piston niya guys. Nakuha na rin natin at nakita na rin siya ng malapitan. Grabing kayo to.
Napakakawawa talaga ng ating makina kapag nalimutan natin magpalit ng oil. Ang mangyayari, imbis change oil, magiging change oil. Pupunta tayo sa bayan, maghanap tayo ng murang black set, valve seal, at saka bagong oil niya para sa kanyang makina. 2 hours later. So ito na guys, no, nakabila tayo ng bagong black set sa kanyang motor. Wow! So, di natin kailangan pang ipa-rebore ang kanyang ng black kasi hindi po pwedeng i-rebore yung stock na black na. Dala na rin ito po ay chrome. Pero ito nabili natin guys ay isang steel bore, no. Ito po ay class A. Nagkalaga lamang na sa mga 1.8 to 2 plus, no. Depende na rin sa retail price na bili nyo sa mga motor shop. So, inclusion ng kanyang black set guys ay ang kanyang lock, ang kanyang piston pin, ang kanyang buong cylinder block mismo. So, yan po, no, para sa genuine tingnan. Pero yan po ay steel bore, ha. Hindi po yan original. So, kasama na rin dyan ang kanyang piston pin at ang kanyang set na piston ring. Pati na rin ang kanyang gasket, top at saka base. Yan po ang inclusion na ating nabibiling black set. Pero kung titinan nyo ang ating nabili guys, para siyang genuine, no? Napakaganda, napakasabi. Pati na rin ang kanyang piston. May kasama na rin siyang set na gasket guys, no? Top at saka base. So ngayon sa ating piston is meron siyang palatandaan yung dot na yan. Yan po yung ulaga na exhaust position ang ating piston kapag Yamaha guys, ha. So, syempre, ang next natin gawin ay i-symbol natin ang limang piston rings sa ating piston. Lima po guys, no? Maraming rings, kasama na dyan ang ating isang expander ring, dalawang oil ring, at saka dalawang compression ring. So, unahin natin ikabit ang ating expander ring. Sa expander ring guys, no, kahit magkabaliktad ang ating ring gap, walang problema yon. Hindi magtatagas ang ating oil, at the same time, aandar ang ating motor. Hindi yan katulad nung sinabi ng iba na hindi aandar ang ating motor kapag nabaliktad yung ring gap. Kahit baliktad rin yan, up or down, walang problema sa ating expander ring. So, ang oil ring naman natin guys ay dalawa. Isa sa ilalim ng ating expander ring at isa naman sa ating ibabaw ng ating expander ring. Nangalugan na parang nakasandwich ang ating expander ring sa dalawang oil ring na ilalagay natin. So, next naman is ang kanyang dalawang compression ring. Pagkatapos ating ikabit ang dalawang oil ring at expander ring sa kanyang piston. So, sa engap naman guys, kailangan hindi magkatabi, no? Magkadistansya yan, both ends, para maiwasang mabilis ang pag-leak ng oil sa ating combustion chamber na naging dahilan kung bakit magkaroon na po ang unting usok. So, since bago naman yan guys, wala nang dapat pang ikabahala. Importante is, distansya ang ring engap ng ating oil ring, pati na rin ang ating expander ring. Nasa sa inyo niya guys, no? Kung paano nyo siya i-set up. Next, ang ating first compression ring, yan po ay kulay black. Tulad ng ating nakasanayan, yan po ang ating inuunang in-install. Yung first compression ring natin na kulay black. So, kahit magkabaliktad guys, black or puti, kung saan kayo komportable, walang problema dyan. Pero ito yung nakasanayan na tuwing tayo nag-symbol ng piston rings sa ating piston. Ang importante, yung ring ingap ng ating compression ring, isa sa ibabaw, isa sa ilalim guys. Depende sa inyo kung saan inuuna. Ang importante is hindi sila magkatabi. Kasi yung mga rings natin guys, habang tumatagal sa loob ng ating cylinder block o liner o sa kahabaan ng panahon, unti-unti yung umiikot, no, o tumatabi. So, mas maigi is malayo ang kanilang distansya. So, parin sa inyo guys kung anong diskarte na gagawin nyo. Ang importante is may iwasan natin magkaroon ng mabilisang pag-usok sa ating motor. So, nakabitan natin siya ng tama. Yan po ang mga diskarte natin guys. Kung paano natin kinabit ang limang piston rings sa ating piston. Masang ring gap, huwag niyong kalimutan magkadistansya po. Lagi ko yung nire-remind sa mga nagdi-DIY at baguhan pa lang makabit ng piston rings sa kanilang piston. So, ang next ay magbubukas na tayo ng ating piston pin kasi nakabalot pa yan ng cellophane. Makapal po ang kanyang piston pin guys, no? So, next naman ang lock ng ating piston. Maglalagay tayo ng lock sa ating piston guys. So, ito yung pinaka-importante na part, no? Huwag natin kalimutan na maglagay ng lock, both ends. Kapag nakalimutan natin maglagay ng isang lock na yan, asahan nyo guys, masisira ang ating liner, magkaroon na ng guhit o hairlines. Isang dahilan kung bakit magkaroon tayo ng usok. Kung sakali mang makalimutan natin maglagay ng isang lock sa ating piston. So, yun, ikabit na natin ang ating lock.
So, ang next natin gawin ay siyempre guys, ikabit na natin siya sa kanyang makina. Para tinikabit yan sa makina, ay maglalagay muna tayo ng mga oils bawat butas guys, no? So, yung daanan ng ating piston pin, lagyan din natin ng oil para meron na siyang sariling lubrications. Since tapos na natin yung may kabit ng kanyang lock, so goods na yan. Ang next na lock is yung naikabit na natin siya sa kanyang connecting rod, pati na rin kanyang piston pin. Maglagay muna tayo ng kanting oil at lagyan din natin ng oil ang butas ng ating connecting rod, so makapasok ang ating piston pin. Para meron na sa sariling lubrication guys, no? At naiwasan din magkaroon ng overheat. Ilagay natin ang ating piston set kasama ating pin. So next, kapag may pasok na natin ang pin, ilagay na natin ang kanyang lock, piston lock pala. Siyempre, before natin ilagay yung lock, manigurado man tayong maiwasan natin madisgrasya ating trabaho. Lagyan natin ng basahan guys, kung sakaling madisgrasya ating trabaho at hindi titilapon sa loob ang ating lock at sa labas lang ito matitilapon. So, ikabitan natin ang ating piston lock sa ating piston. So, yun, ikabit na natin ang ating lock guys, no? So, kapag nakabit na natin ang lock, dapat i-double check lang natin both ends kung nasa guide ba talaga ang ating piston lock nakasubaybay. So, yan. Kapag okay ng lock, pwede natin tanggalin ang ating nilagay na basahan. Ang next is, maglalagay na tayo ng base gasket. So, yan pong base gasket na yan guys ay kasama sa nabili natin na block set. Ay, syempre, before natin kalimutan, ay shoutout nga pala sa lahat ng mga solid subscribers natin at solid followers natin sa Facebook page. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa mga videos natin na ina-upload. Lalo na sa ating mga silent viewers na walang sawang sumusuporta din sa panonood ng ating mga video guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ride safe at saka siyempre God bless. So, nakabit na natin ang ating base gasket. Lagyan na natin ng oil ang ating piston rings at ang ating piston skirt. Pati na rin ang ilalim. Siyempre, para mabilis ang pagpasok niyan sa ilalim guys, no? At smooth. So, next, ilagay natin ang ating buong cylinder block. Sa part nito guys is huwag nating madaliin ang ating paglagay ng ating piston rings at piston sa ating block. Bahala lang matagal. Ang importante is sure natin may pasok ang lahat at hindi tayo mabalian ng piston rings. Lalo na sa mga nag-DIY at ang planong magbaklas asimbolo sa kanilang makina. So ito yung pinaka-importante na part na bibigyan natin ng mahabang pasensya ang ating sarili pag once tayo nag-assemble ng piston sa ating cylinder block. Kasi ito pinaka-importante guys na sa parte kapag tayo ay nagtatap overhaul. So importante, may kabit natin ang tama ang ating rings sa loob ng ating liner at may iwasan natin maputulan tayo ng piston rings. So kahit matagal may assemble yung block at sa ring, importante is may sagawa natin na mabuti ang ating pagkabit ng piston. So yun, naipasok na natin ang kalahati ng ating piston guys. Ay, hindi pala. Medyo natigasan tayo kasi nga yung chin guide para nakabara. So, napasok natin ang chin guide sa taas na bahagi. So, galaw-galawin na natin yung block natin guys, no? Basta feel natin na pumasok na yung mga rings. Saka natin itulak ng dandahan pababa yung block natin. So, nakita ko naman medyo pumasok na ang ating block. So, napil na natin na medyo pumasok na siya. Nangalati na ang ating pagpasok. So, saka natin isunod ipasok yung ating timing chain. Baka makalimutan natin yung timing chain at mahirapan tayong sundot yan sa ilalim nating cylinder block. So, medyo may katigasan nyo yung piston guys, no? Dala na rin ito ay bago. So, ito yung pinaka-importante talaga na may pasok natin ang dandahan ng ating piston. So, sundutin natin ang ating timing chain. Itong motor rewashing guys ay nalimutan mag-change oil, no? So, parang gamit na gamit ito dahil ito ay ginagamit niya sa araw-araw na pagpasok sa paaralan. Kaya lang dahil sa sobrang busy at siyempre nalimutan na rin mag-PMS, akala niya siguro is hindi maubusan ng langis ang ating makina. So, ito yung isa sa mga issue ng MT kapag umabot na sa mga 3 to 4 years.
So may sakit siya na nagbabawas na siya ng langis. Mas may guys, napaka-importante na mag-check every 1,000 km takbo ng ating makina. Kapag may kabit na natin ang ating block guys, huwag nyo kalimutan i-tap ang piston. No? So yun yung pinaka-importante. No? For automatic, naka-tap dead center na rin ng ating magneto. At mabilis natin makita yung timing ng ating magneto guys. Kapag nakatapat na siya sa kanyang arrow, sa kanyang makina. So i-tap natin ang ating piston. So kapag natap na natin yung piston, meron yung sobrang mga langis-langis guys, no? So nasa na natin gamit ang ating basahan. So yan, napakalinis na ng ating trabaho. Kapag naging okay na ang ating pagkabit ng block at malinis na rin ang ating top dead center ng ating piston, ang next natin gawin ay kabit na natin ang ating tensioner toser. So may dalawa siyang bolt. Kabit ang ating chain guide at cylinder head guys, ay pasilip ko muna sa inyo ang pag-grind ang valve flap natin sa kanyang cylinder head. So, naglalagay tayo ng grinding compound sa ating mga valvula, no? Coarse at saka fine. So, dalawang paraan po ang ating pag-grind, guys. O, dalawa ang ating ginamit na grinding compound para makuha na talaga natin yung carbon deposit na mo sa ating valvula. Both intake at sa exhaust, no? Kailangan natin siyang i-grind kahit hindi yun nagkaroon ng singaw yung exhaust or intake. Importante is mapapalitan natin siyang dalawang valve seal. Tapos natin siyang mag-grind guys. Siyempre ito yung paraan natin para malaman natin kung may singaw ba ating trabaho. Wala. Maglalagay tayo ng gasolina sa kanyang combustion chamber. Tapos bugahan natin ng hangin ang intake at saka exhaust. Kung may bula yan, ibig sabihin palpak ang ating trabaho. Pag wala, goods ang ating pag-grind. So yun, goods ang ating intake. Try natin sa exhaust. Goods din ang exhaust guys. Ibig sabihin maganda ang ating pag-grind at walang singaw na nangyayari sa ating valvula. At kailangan natin siyang ikabit sa kanyang makina uli. Ayos. So next ating gawin is ikabit na natin ang kanyang tensioner chain guide. Next, ang kanyang head gasket. Sa head gasket naman, kahit hindi nyo nalagyan ng liquid gasket, pwede na rin, no? Depende na rin sa inyo kung lagyan nyo o hindi. Option lang yan guys, no? Pero much better, lagyan na rin ng kaunting liquid gasket to make sure na matagal ang pagkaroon ng moist o pag-leak sa kanyang cylinder head. Sa akin, hindi ko na siya nalagyan guys, no? So, sinalpa ko na direkta ang kanyang cylinder head gasket. Next, yung kanyang cylinder head mismo. Kabit na natin ang kanyang cylinder head. Malapit na matapos ang trabaho guys. At malaman na natin kung naging okay ang ating pagkabit sa kanyang block at pag-grind natin sa kanyang valvula once mapaandar natin ang kanyang motor. So pagkatapos may kabit ang kanyang cylinder head, ilagay natin ang plate. So sa plate guys, meron siyang palatanda, no? Yung butas na malaki na yan. Yan po ay sa right side na bahagi sa ibaba. So ilagay na natin ang yung 4 na nut sa kanyang plate. Tapos yung dalawang allen na bolt o stud bolt na mataas sa kanyang loob ng kanyang cylinder head. So siyempre ang mga paraan na paghigpit natin guys ay ikis lang, no, sa ating mga nut. So matagal na tayo sa ating channel at never tayong gumagamit ng mga torque wrench. Yung estimate lang ang lakas ng pwersa na ating gagamitin. So kung matagal na kayo sa mga ganitong mga trabaho guys, alam nyo na ang mga discarding ganito na pag-estimate sa lakas o paghigpit ng inyong cylinder head. Kahit wala kayong mga torque wrench, ox na yon. Importante is mapil nyo na maigpit talaga ang inyong cylinder head. So kapag naging okay na paghigpit ng 4 na nut sa kanyang cylinder head, pwede natin unti-unting higpitan ang dalawang stud bolt na allen guys, para pantay ang paghigpit ng ating cylinder head at hindi basta-basta magkaroon ng pagsingaw base at saka sa top gasket natin. So, kapag okay na ang paghigpit na 4 na yan, siyempre i-assemble na natin ang ating camshaft sprocket. Siyempre dapat nakatap yung camshaft natin guys, so naka-close ang kanyang lube. So ito namang guide ng ating timing mark na ating sprocket, may guhit yan. So yung part na yan is meron dyan palatandaan kung saan nyo yan tapat. So yung tinuro ko na yan guys, meron dyan guhit din dyan. So yung guhit ng camshaft sprocket, saka guhit ng ating makina,
dapat nagka-coincide yan. Kasi ang advantage yan guys, no, madali paandarin ang ating motor at hindi siya mahirap paandarin kapag nakuha natin ang tamang timing ng ating cam sprocket. So dapat din ang ating magneto is may tapat din natin yung dalawang guhit na yan. So yung arrow na yan ay imaginary sa ibabaw. Yan guys sa ating guhit na yan. So nagka-coincide ang dalawang yan. Ang purpose yan guys, parang yung piston natin is naka-top dead center talaga siya. Yun, diba? Kapag naka-top dead center ang ating piston at siyempre naka-proper timing ng ating cam sprocket, asahan nyo guys, hindi kayo mamblima sa andar ng inyong makina. Lalo na sa mga FI na motor. So ganito lang ang pagkabit ng cam sprocket ng ating MIUI. So itatapat nyo lang yung guhit guys sa harapan at sa likod ng makina. Since nakatap dead center ng ating piston. So yun, ikot-ikotin lang natin yung guide ng ating cams kasi may kanal yan, no? Kung saan nakasabit yung dila ng ating sprocket. So kapag nakasabit na ang dila ng ating sprocket, at the same time tumapat yung guide o timing mark ng ating sprocket at guide din sa ating makina, goods na yun guys. Pwede na nyo ilagay ang bolt sa inyong sprocket. Check lang muna natin, i-double check lang muna natin siya. Before natin lagyan ng bolt, i-check lang natin kung tumapat ba yung dalawang guhit na yan. Silipin lang muna natin sa likurang bahagi. So yung guhit niya guys. So yung tinuro ko sa kamay. At sa likod na bahagi, kung tumapat ba. So yun, tumapat naman siya. So pwede na natin ilagay ang bolt ng ating cam sprocket. Siyempre, before natin ilagay yung bolt ng cam sprocket guys, huwag nyo kalimutan i-release ang tensioner toser. Siyempre, yung pinaka-importante na huwag ka makalimutan yung i-release ang toser. Mag-iingay ang ating tension guys once na hindi nakatulak ang ating tensioner toser. So, yan. Siyempre, ang pag-release nyan is counterclockwise. Ang paghigpit pataas natin toser is clockwise. So, kapag nirelease natin yan, ang direction yan is counterclockwise. So, gusto na huwag yung hipitan ng maigi guys, no? Para makahinga yung timing chain. Yung pag-release lang sapat na. So, kapag okay na ang pag-release, pwede natin i-retightening ang ating cam sprocket. Kapag okay na yung timing both, magneto at saka cams. So, itong video nito guys ay malaking tulong sa mga nagpaplanong magbaklas assemble ng motor at nagpaplanong mag-DIY na maghahanap ng mga step-by-step process ng pag-dismantle assemble ng inyong mga M3 na motor. So, walang edit-edit na nangyari is na sa step by step lang ating ginagawa. Tantis, makuha nyo agad ang tamang timing ng inyong motor. So, yun, nagpitan na natin ang ating cam sprocket. Ang kulang na lang is adjustment ng kanyang bulbula. Na-check ko ang adjustment ng kanyang bulbula guys, no ox naman ang kanyang timing o goods din ang kanyang clearance. So, kapag goods ang kanyang clearance, sakto lang apply. So, pwede natin takpan ang kanyang cylinder head at siyempre, ibalik na natin ang kanyang throttle body. So, sa magtanong kung ano ang valve clearance sa intake at saka exhaust, ang intake natin ay 0.6 or 0.10. Sa pagitan ng sukat na yan, ang exhaust naman natin ay 0.23 dash 0.27. Sa pagitan din ng dalawang valve clearance na yan ang ating exhaust. Importante is meron siyang kaunting play guys, no? Para maganda yung close open ng ating boot, intake at saka exhaust. Kung naging okay na ang ating tensioner, pwede natin balik ang kanyang takip, yung rubber. Next naman is yung intake na insulator natin sa ating throttle body ang ibalik natin. So ingatan nyo, huwag mahulugan niya ng mga dumi guys, no? Para maiwasan natin magkaroon ng loss kung ang ating cylinder head. So, pag okay na ang ating throttle body, ibalik na natin ang dalawang bolt. Ating ganyan tinanggal natin sa kanyang throttle body. Kung meron kayong oras sa mga nagdi-DIY at ang plan magbaklas sa symbol, pwede nyo rin linisin ang inyong throttle body guys para maginhawa din ang pagpasok ng ating mga gasolina. Meron tayong mga tutorial niyan kung paano mag-ladies o mag-DIY ng throttle body. Napakadali lang guys. Gamit lang kayo ng carb cleaner. So, mayroong dalawang alin dyan na 5mm o 6mm pala. So, yung tools is 5 na connect between sa throttle body tsaka sa ating intake manifold. So, okay na ating throttle body guys.
i-check muna natin o i-double check muna natin ang compression ng ating makina kung goods na ba ang kanyang compression. So tanggalin muna natin ang kanyang spark plug at ipa-kickstart natin kay bossing kung goods ba ang pressure ng ating spark plug hole. Okay. Yun guys, goods naman ang pressure ng kanyang compression. So pwede natin pandarin ang kanyang motor, ibalik na natin ang takip at ilagay na rin natin ang kanyang battery. Lagyan muna natin ng kaunting pampadulas ang rocker arm para hindi siya mag-iingay guys. Once na paandarin natin ang kanyang motor. Ayos. A few minutes later. Ngayon, ibalik na natin ang kanyang throttle body, nilagay na rin natin ang kanyang battery, natakpan na rin natin ang kanyang cylinder head. At syempre guys, ito na yung mga moment of truth na hinihintay natin. Malapit na tayo magabihan. At senyorita guys, at natapos din natin ang ating pagtatrabaho sa kanyang motor. Before natin patarin ang kanyang motor ay syempre parinig ko muna sa inyo ang before na tunog ng kanyang makina nang hindi pa natin siya naayos guys, no? Ito naman ang tunog ng kanyang makina pagkatapos natin mapalitan ng bagong block set. Let's go! Oh my God! Wow! So yun na nga, no, balik na ang tunog ng kanyang makina, nawala yung kalampag, kalansing na para nag-umpugan sa loob. So ito yung salarin guys, ang kanyang piston, kaya huwag nyo kalimutang magpalit ng oil every 1,000 to 1,500 km kung ayaw nyong ma-change oil ang inyong motor. Maraming salamat, sana may tunan naman kayo sa ginawang video ito. Ride safe, God bless, at siyempre shout out sa ating back-to-back partner, Gearworks. See you sa aking next video.